24 oras ang howling operation dito sa quarry site sa Barangay Dolores, Bayan ng Bacolor, Pampanga. Ayon kay Joaquin Soliman, ang Administrative Officer 4 ng Kapampangan, Lugud at Matapat o Kalam na siyang nangangasiwa sa quarry operations, hindi bababa sa 2,600 na dump truck ang nakakargahan ng buhangin araw-araw. Pag pasok ng truck, everyday, hindi po ano yan eh. Kung minsan nakaka 500, kung minsan nakaka 300. Depende po dun sa hauling ng mga truck. Kaya yun po, kung minsan 24 hours umaabot kami ng 2,600. Naigpit po ba tayo pagdating sa mga ganyan? Ay opo, lalo na po sa overload. Yun po ang pinaka binabantayan namin. Kasi 12 cubic, kung minsan may nagdadagdag ng sidings, ginagawa nilang 14 cubic. Kaya yung mga checker namin, lagi silang, lalo na po yung panggabi, hindi sila natutulog kasi yung overload nga, yun po ang tinitingnan namin. Biyernes, February 10 nang bisitahin ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang nasabing quarry site kasabay ng pagsisimula ng kanilang tax campaign ngayong 2023. Dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-overloading ordinance, lumaki ang excise tax collection mula sa quarry industry. Dito ay sentralisado ang ticketing system at may tauhan ang BIR Revenue District Office 21B upang i-monitor ang kalakalan na yamang mineral ng Pampanga. Medyo tumaas. Opo. Dumami po yung truck. Tumaas yung tracking. So, ang epekto niyan, tataas rin yung benta nila. Opo. Saan tayo nagko-compute, sir? Meron po tayong computation based sa volume. So, yan po, may agreement naman ng LGU at saka BIR RR4 to be precise, na ini-apply natin rito sa operation activity na to. So, this is cooperative activity of both the national and local government. So that's why in RTO 21A, so it is with RTO 21A na malaki yung collection sa excise tax. So ito po ay dulo lang ng entire economy ng aggregates. So dahil yung dulong yun ang nagiging guide namin, ano bang kasunod na collection ito. Nitong taong 2022, umabot sa 41 million pesos ang nakolektang excise tax ng BIR 21B. Mula pa lamang ito sa quarry operations sa southern portion ng Pampanga. Mas malaki ito sa 35.1 million pesos na excise tax collection sa nasabing industriya noong taong 2021. Ayon kay Arnel Cosinas, ang hepe ng BIR Revenue District Office 21B, ang kanilang pagbisita sa mga quarry site ay simula pa lamang ng kanilang pagpapaalala sa pagbabayad ng tamang buwis. Again, wala tayong sinisingle out na industry. So lahat, pasensya na idol lahat po sila ay kakatukin natin. Dahil alam ko, pagka kumatok po kami, bubuksan nila ang kanilang puso para itaguyod ang koleksyon sa 2023 at itaas ang antas ng buhay ng bawat Pilipino, buhay ng bawat isang Kapampangan. Ang di susunod may masasample lang ba, sir? Ang hindi susunod, bibigyan natin ng ibang enforcement or reminder activity. So alam niyo naman po, parang sa iba't ibang aspeto ng hindi lang sa taxation. Kung ika nga baga, nakakalimot ka, dapat mas paalalahanan ka. So Bukod sa yamang mineral o quarry, sakop din ng BIR 21B o Pampanga South ang heavy industry gaya ng paggawaan ng bakal. Pasok naman sa teritoryo ng Revenue Region 4 ang mga progresibong economic district ng Central Luzon na may agri-industry, food manufacturing at services sector. Sa tala ng BIR RR4 sa taong 2022, umabot sa higit 48.7 billion pesos ang kanilang tax collection. Isang pangitain umano na nagbabalik sigla na ang ekonomiya sa mega economic region ng bansa o ang Central Luzon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.